Yan. Ito namang isa. Mahirap pa naman tanggalin ito. Mahirap tanggalin ito dito. Kailangan natin mag-alas Spider-Man. Yan, natanggal ko na din sa wakas. Tika lang. Kailangan pala silipin muna natin yung ating ginata. Silipin muna pala natin, baka mamaya umapaw na. Ayan na siya. Hindi naman siya umapaw. Haluin lang natin. Oh. Malambot na yung kamote. Parang dami ng sabaw. Ating saging. Kasi malambot na yung kamote. Ayan. Meron pa ako isang gata dun eh. Yung medyo malapot. Ayan. Ihahalo ko na yung medyo malapot kong gata. Ayan. Para masama na. Ayan. Hintayin ulit natin. So, tatapusin natin yung ating pagpapalit ng cortina. Ayan. Tanggalin na natin ito. Kayo guys, ilang buwan kayo bago magpalit ng inyong cortina? Kami kasi, ako ganito, 6 months or 5 months. Kasi, ang hirap kaya maglaba. Ang hirap din magpalit, no? Saka, nasa loob naman siya. Hindi naman siya masyadong alikabok. Ayan. Pagkatapos natin, tanggalin muna natin ito. Uurong natin. So, kailangan muna natin punasan yung ating bintana. Diyan ko na lang kayo ilagay, ha? Ang hirap ng lagayan natin. Kaya magpupunas ko na ang bintana. Kailangan punasan at matanggal yung mga dumi-dumi. Yung mga likabok niya. Ayan, ikabit na natin. Nakunik ko na siya. So, ikakabit ko na. Ang hirap. Ang taas. Kukunik ko na muna. Aayusin lang ulit natin. Ayan. Kailangan kong magmadali dahil baka malilate tayo dun sa pagsundo kay Vincent. 12 kasi labas noon. So, mga 11 plus. Pupunta na ako sa school. Ayan. Yung kabila naman ayusin natin. Pag naglagay ako ng cortina, termo talaga siya. So, ano ko lang? Orange month tayo ngayon. Next. After 6 months, ulit tayo magpapalit ng ating cortina. Ayan. So, tatali ko lang to sa gilid kasi ito yung banda sa harap ng bahay namin. Para makita natin kung may tao sa labas. Kailangan tali siya. Yung kabila kasi hindi ko tinatali yun dahil ang likod nun is yung mga aso.
Pag nakatali yung mga aso laging nag-aano sa bintana. Ayan. Ayan yung isa. Ito naman. Ayan. Yung dito namin piano to eh. Ayan. Piano ni Vincent. Bigay na hipag ko. Ayan, minsan lang siya nagpa-piano pero marunong siya sa yung mga pambatang song, marunong siya noon mag-piano. Tinatakpan ko lang para hindi siya madumihan. Ayan, diyan kasi yung labas kaya tinatali ko yung kortina para makita yung sa gate. Tapos na po doon pero there's more. Diyan magpapalit pa ako. Ayan, ito yung sa misa namin banda. So, palitan din natin to. Para terno talaga sa lahat. Kung ano, ayaw na talaga. Babagsak lang natin sa sahig. Kahapon nag-vacuum na ako dito. So, mamaya pag uwi ko ulit, babacuum ko din to dahil hindi pwedeng gawin ko ngayon dahil maliliit na ako sa school. So, kailangan marunong ka mag-budget ng yung oras kung nasa bahay ka. Kaya mga tatay, mali yung akala nyo pag nasa bahay yung mga misis nyo is masarap na yung buhay. Hindi lang kami pahila-hilata dito sa bahay. Ayan, naitanggal ko na. Ayan. Lalagay na natin yung kortina. Tingnan natin mabuti na baka balik-baliktad. Sayang yung pagod natin. Madami-daming pawis din. Exercise na din siya. Minsan pag nagkabit ako, balik-baliktad. Kaya minsan doble-doble. Ayan, naitusok ko na lahat. So, bago natin yan tapusin, yung ating niluluto, maraming pawis. Labas lahat ng pawis. Silipin natin pala ulit yung ating ginatan. Baka mamaya, apaw-apaw na. Ayan siya. Wow, mukhang masarap. Haluin lang natin. Okay na yung tubig eh. Okay na yung gata niya. Lalagyan ko na siya ng asukal. Ayan, lalagyan natin ng asukal sa ilan ba? Dalawa. Pasensya na matamis talaga ako, ma. Mahilig ako sa matamis yan. Halo-haloin. Yan. Iwan ulit natin siya at maya-maya balikan na naman. Ganito talaga, takbo dito, takbo doon. Kailangan double time lagi. So, ngayon kakabit na natin. Baliktad pala to, so iikot natin. Ayan, tayo. Kala ko sakto. So, bakit nga ba dyan ako dito? Babangat na tayo. Ouch! Ang hirap. Iikot. Ayan. Ayan, naiikot na. Kakabit lang natin. Struggle is real. Ang hirap pala pag cute yung size mo. Ayan. Yan, ayusin lang ulit. Kabilang side naman. So, hindi ko na kailangan mag-exercise dahil ganito pa lang, naka-exercise ka na.
Napunasan ko na pala ito kanina. Hindi ko na pinakita sa inyo dahil ang silaw. Ayan. Ayan. Tapos na. Susunod natin pagpalit doon sa lababo. Pero puti lang pinapalit ko doon. Puti lang. Para maliwanag banda sa lababo. Yang dyan, puti lang din ulit yung papalit ko. Yan, puti-puti lang. Yan. Ilalagay ko lang itong para sa ating lababo. Ang silaw dito. Ang hirap mag-video, masilaw. Hindi nyo ako makikita. Tulo-tulo yung pawis. Tanggal mga taba-taba sa katawan. Good exercise din to. Nakalinis na kayo. Nakaka-exercise pa kayo. So, ayan. Natapos ko na ikabit. At andyan yung isa. Ayan naman ang ating lalabahan bukas. Ngayon, babalikan natin ang ating ginatan kung okay na din. Ayan, luto na siya. Pwede na to, pwede na. Sakto, tapos na tayong magpalit. At, gutom-gutom na ako din. Hindi ako nakakain kanina. So, ayan ang ating ginataan. Pagpasensyahan na, di ba? Halatang hindi ako gutom. Kain is life. So, dalhin natin dito. Ayan yung ating pinalitan. Madilim dahil madilim makulimlim sa labas. Ayan. That's all for today, guys. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Bye!